Hello, good morning mga kakoks. Mga kakoks, idea kung saan paglimpyo sa tangke nga gitayan. Ato ra sang gamitan to mga kakoks. Dra tong gamito no. Rami atong gamit coke saka Sprite dara o Joy kani aton sa ibutang sa tangke diya mga koks diya tangke diya to sa mga koks sugdan tong sud mga koks sud ang coke mga kakoks butangan ang coke ang tangke kay nun sila mamkuno na siya ay kuan makapatangtang sa kuan kanang kaya ako ala pong i-plug Sprite pod para mixer sa coke Sprite itong tanaw kung sa kalabasan o matangtang maging taya ning tangkiha ko sa resulta ni problema akong ibutang luar ka buok kaya wala ka apod wala ka puno pato pagkapinan og Joy paglo dan Joy diha kung arning idea makos nga discovery og mozzarella ba siya mora na mga koks ako discovery og sara usay picture mga koks matangtang bid ang mga taya-taya ni kay ako ang discover ko nga ako rason nakuan sa uban nga pwede ko na limpyo ang coke so atong testingan og pwede pa siyang malimpyo ng coke ng tangke kay nagkihagog itaog lang taya kay dungay na ako na magamit ba siyempre kaunong isang taya kay kati ba pa ng gasolina ba ya kumari sila apres siradaan kay atong luson itong mga pila pa mga toks niya atong sa ihumol ng pamba nga hapot o kaon sa gabi o sigurado matangtang ba itong ibuhat na diskarte mga toks may koks mani ang ato ang gilipyo nga tangkir ato na siya ako siyang luso suldan ako o Sprite mura na lipyo gamit sa inyong tangke mga koks tangtang ang mga taya ng tangke mga koks final mga koks ako lang yabo kay dugay na kung hulo man mga koks kita mga kapoks kay butan mo dito sa powder nga butan ako sa og Joy ablihan tiri so ablihan kay para dali na to pagkuan para diri to diri man ba kapol to ablihan limpyo na bangag untuk matanya bagang mga koks di kayo magtaro mga koks tangtang o taya sabi kasi yung tangtang mga koks butan ako na siya o Joy coke o Sprite mga koks makong gihulong lapar na ako ni grass converter gamay luman ako pila ka dis o pila ka gabi mga koks ato sa salita hangin mga koks kay ang kuan niya tubig lalong na pundo para mag-produce kay final lang sa mga koks itaon ko yung murag ng filter niya ato sa hangin para tubig sila loob makakul sa dagat mat okay ano ato na tayo kay nakugnawan siya good makso sa nakugnawan dapat ikaw maglimpyo butan dahil sa gasolina mas labing maayo ipultang para ilang tanang area sa lalong mahumol sa kuwan para di na para kaya hindi na butan kuwan
gasolina, siguro nga bubalik yapon niya taya. Nana sa kasayon mga koks, maglimpyo og tangke. Ang gamit Sprite ra o Coke o niya utan sa og joy. Ato ihulog na sugoton og sila kapitan mga koks. Lisan to siya og bag-ong filter para nindot ang yang kuan sa kuan ba. Pagsuyop sa gasolina dili na sa maporprot kay bag-o na mag-filter oh. Kay kato siya unang daang filter kitaya man sa mga koks so kayta na bagong filter para mana masalo nagtarong ang yang gasolina para